pag-anmal medical exam Iyo, ta. medical exam maga. Araw ba kaya? Buti-buting araw kaya nagkarapon. Si Barkada ko sana na naman ang gibo. Ano? Sinalod. Pinano! Ang paano aming araw pa kaya? Nagwiti ko araw kinaris pa. Iyo, ginaris pa. Panalo ko, kung tinaktak. Garo nga kulang pa. Tapos di ko maintindihan. Oo. Ano lang yan, abo dyan, dapat 1 hour lang. 1 hour. 1 hour lang ba? Dapat maidarama Dapat na duman. oo, dapat. Eh, paano kung traffic? Kung nasa Manila ka maga. Iya. Yan nga mapanos na. Ay, ang hapot kayo. Paano ninda naaaraman na mapanos na yan? Simple. Pinaparong. O, di na nga. No, sa agad lang mapanos ng sudo mo. Yun hindi ko maintindihan. Iyo baga ano? Iyo, lampas na kayang 1 hour. Paano mo masasabing lampas ng 1 hour yan? Alimbawa ako nagtao. Iyo. Maambog ako. Iyo. Maski man, depo, ano pa lang, 15 minutes pa lang po Iyo. yan. Oh. Tapos marami. Tapos, 1 hour na no? Parang ngayon na. 1 hour na. Ang sudo mo. Wala nga ngayon, parang ngayon. Patabi po sa nagdidiribog mo niya na pagkabanggit. Kapon po na nilulang mapasupsup sa malabanan. Yan ang di ko maintindihan talaga. Kung isa sa mga arog ka yan. Dapat ma-guest kita rin din ng... Tapos ang matindi yun, si Barkada, kung nagtatrabaho duman. Duman sa itong, saro siya sa mga, siya technician. talaga, siya ang nagtitest, kang ano. Okay, yan. Medical technology. Iyo, mamaya naman duman ibang, ano, tapos siya talaga. Di mo pwedeng magsanglit ka ngayon. So, di mo pwedeng, bagong araw baga sa tuya. Na pwede. Iyo, alam mo kaya, dito rin, ma-absent ako, ikaw na mo na magtuko sa programa. Iya. Duman, tapos siya man lang talaga itong garo, kumbaga, siya ang nag-adal ka to. Itong pag-testing ka to. Pag-testing ka mga sudo. Yung nagkahilang. Masarong si Manahon absent. Ayo. Paano na Kabukid ng sudo. Baka naman pagbalik mo sa trabaho. Sogra ma. Sogra ka tubangon mo. Ang galing mo. Garo nga ma-overtime ako. Tanaw sa freezer yan. Ayo. Tanaw sa freezer yan. Nasa freezer Dapat yan. Iyo. i-freeze mo kasi di malampasan ng 1 hour. Iyo, dapat preserve ba? Preserve mo si mga sudo dyan. Karoon nga yan sabi, i-text ko daw siya take home akong work. Work from home. Ma-work from home ka. Kabit-bit mong malita, puro sudo. Ngayon gumalia mo na si Yelo dyan. Tano loves. Ilala ko rin sudo. Dahil nga nang pigalaw kong sudo ta dyan sa refrigerator. Yan sudo, ilalaag mo dyan. Parungayin mag-aga. Ngok mo. Baka doon na work from home ka. Dara mo sudo. Yun ang di ko maintindihan dyan. Trabaho ngayon. 1 hour lang po ngayon yan. Di mo magpahalo yun. Takon din na ako. Ikaw ka nadali-dali. Ipig araw na kayo. Pigtauban lang ning pigtauban lang ning apo dyan, ning jaryo. Iyo. Hindi lang mabigat. Naka-anong jaryo baga, tapos naka-ano. So ito may tubig-tubig to. Itong garo pero peanut butter. Karo mga nakitang viewers. Nagbabawas. Ang topic eh, mana yung pinapatawa daw. Punpo na kayo si Lola. Saan ka na traffic? Iyo. Iyan! Nalit ka man. Ang gano'y. Paano sa nang udo mo?
Rata kayo makuno, ginara. Pinag-aging nagbibisikleta. Mm. Nagsuno. Kaaro ba ka? Nag-bike niya, nadiska mo to. Bataon pa dandaram. Kas-kasan nga, pero 1 hour lang niya. Dawa, malik kang yup ka. Mare pandeta ka na pinasakay ng ngop ka. Padi. Padi. Padi yung mga traffic. Nabayaan ko na ngayon di. Sakay na ngayon ko dyan sa imo. Di yun. Maduros. Bumino ka si Dario. Tapalagi ba na? Anep ka. Tare pa ko na mamahaw. Namahaw ka sudo. Ano nag-topic nindo ninyo? Iyan ang masakit kang mga Ganun itong... simpati.